what's up? Welcome back sa akin channel. Ang gagawin natin ngayon ay kisame ng Nissan. Ito, papakita ko po sa inyo. Ayan po yung sakay nya. Ito yung gagawin natin. Ayan, Nissan. Ito yung kisame yung gagawin natin ngayon. Ayan. Wala siyang kisame. Bali, gagawin natin yan ng ano. Ito natin gagawin dyan ay kukuhain natin yung sukat ng ano. Sukat ng paglalagyan ng bakal, yung pagkakapitan ng kisame. Eto. Ayan. Susukatin natin yung ano yan, yung agwat. Ito. Ito. Ayan. Ngayon, simulan na po natin. Let's go. So yun, nasukatan na natin yung agwat ng pagkakapitan ng kisame, yung pagsusutan ng bakal. Mamaya makikita nyo kung paano yung tiro. So yun po yung telang gagamitin natin para dun sa kisame. Nansya beige. Pisahan na natin ang pagsusukat. Una natin gagawin, papantayin natin yung tela. Susukat ngayon tayo ng 3 cm, hatiin natin sa gitna. So ayan guys, kumuha tayo ng sukat ng pagkakapitan ng kisame. Ayan, di makita, malabo. Ayan, 3 cm, tapos pangati sa gitna. Tapos ito. Ayan. Ayan yung agwat ng sinukatan ko kanina sa sakyan. Bali dito sa ito, may lalagay tayong bakal dyan. Mamaya makikita nyo pag tanahin natin. Magkakabi na tayo sa sakyan. Ready na tayo Yo, eto si Jojo. Nadaan ako dito. Alam mo kung anong ginagawa nito. Anong ginagawa mo dyan? Dashboard, lahat ng brand. Gagawin natin pula. Dating itim yan. Pag yan tapos na bird ko, ano? Napalapit ito sakyan na ginagawa nyo. White noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? Good? Pads kung paggaling. Nakita nyo.
hapon, napakainit, trek na trek ng araw. Dito tayo sa labas, initan. So, may ginagawa din dito sa labas, oh. Nagkainit tayo sa labas. So, what's up? Parang pinagkakasalangin dyan. Yan yung ginawa nilang dalawa. Tingnan natin yung loob. Upuan, no? Bagong gawa. Mga pre, ang dashboard, wala pa. Pinto. Kaysa may pa pala. Wala pa din, no? Yung pinto. Tapos yung pinto. Yung ginagawa ni Amay, oh. Pambaya, wala. Dito lang sa loob ng sasakyan kinakabit. Wala nang kalasan. Ito yung kaysa may ating itinahe. Ito, kailangan pa natin lagyan ito para basahan sa kaysa may para di masyado mainit. Umpisa na natin kapit to. Let's go. These eyes of a different light, why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay caught us off guard. Hindi pa tapos yan. Ilalapat pa natin yan. Ito nyo, kulong-kulipot ko eh. Bali, gagawin natin dyan ito. Ididikit natin sa rugby dito. Sa mga gilid. Hindi makita yata. Ididikit natin to dito sa gilid. Hahatakin natin para higit na higit para mawala yung kulubot. Lahat yan didikit na lang sa gilid ng mga rugby. Pati itong unahan. Yan, didikit na lang yan sa gilid-gilid. Mamaya natin itutuloy. Lunch time muna. What's up mga bro? Andito na po tayo ulit at babalikan natin ang ating ginawa. Eto, bubuksan lang natin itong sasakyan. Tapos sisingawin natin ang init. Good thing, hindi makakakas sa init. Pambihira ang init dito sa Qatar. Gagawin natin ngayon dyan ay kakagbay natin lahat ng gilid. Ayan, lahat ng gilid to. Pag kakagbay natin yan para pagdikitan ng tela. Pisa na natin. Let's go. Bali yung solo ko lang kakagaya natin. Karaso lang dito sa ano. Ang paglalagay po ng rugby nito dito lang sa gilid sa may ayan, dito sa may pinagkakapitan ng rubber. Yan lang sa mga vertago yung telang ano nakatupi dyan. Ayan, dyan lang sa mga gilid-gilid dyan. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Ngayon yung mga sabon tela dyang nakalawit, sisiksik natin sa loob ng rubber. Ito, kita nyo.
Ngayon sisiksik natin doon sa loob. Mga tayo lang nakalawit. So yun, kung nakita nyo, okay na po siya. Nakasiksik na sa loob na rubber na wala na yung mga nakalawit. Ayan. Itong unahan dito, bubutasin natin yan. Ito, bubutasin natin yan kasi may sunroof dyan. Pisa natin butasin. Pasan natin yung sunroof, tingnan nyo. Ito ang aking trabaho. Kita-kits na lang po ulit next project. Kung nagustuhan nyo ang aking video, subscribe nyo lang po ako. Thanks for watching. That's what they call me. I promise that you'll never be lonely.